Oh, tira na, maluwang, lusot! Lusot mo na, maluwang! Tama na, nakaka-visit. Sige, ikot pa. Butik na. Oh, sige pa. Oh, shoot pa. Tira na, putang ina ka. Oh, dribble ka, dribble eh. Okay, no. Tara na dito. Ako, ikaw. Sige, gusto ko yan. Tara, dito ka. Dito. Tapos kamay. Uy. Dito. Tara, laro tayo. Oh, sige. Gusto ko yan, no? Sige, pasok ka na. Ako? Yes, sige, pasok ka na din. Pasok ka na din. Oh, yes. Pre, ako. Pasig mo ko, pre. Mamaya ka na. Doon ka sa ilalim. Tayo dalawa sa harap. Ako. Ay, kulang pala tayo ng isa. Pre, sige na. Sama niyo naman ako dyan. Yun lang. Mamaya ka na. Apat-apat na lang kami. Pumili ka na lang ng tubig doon, no? Putik. Paul yun, pre. Paul yun. Napuno ito. Nawakan mo. Hindi yan, Paul. Yan mo, pare. Kita mo, Paul. Sorry. Ulit na nga. Amin ang bula. Sa'yo pula. Sige. Ulit na nga ang damit ko eh. Pangilan, nilupa ko nun ah. Oo nga pala, si Boy Piso nga pala to. Alam ko na gagawin ko. Tangina mo, bakit hindi mo inabol? Eh may piso eh, ba't pag may piso? Pag walang piso, hindi ka pagkakaroon ka na sa dad, di ba hindi? Dapat kasi lahat ng bagay pinapahalagan. Hindi katulad mo, hindi ka nga pinahalagan eh. Wala na pala akong kasabay na uuwi. Dati rahati kasabay ka. Asan na naman yung isang kasama natin? Hindi na naman yun. Wilit Kulang talaga yun, naman no? tayo ng isa. Wilit. Andiyan pa yung wilit oh. Ngayon ka lang. Punta pa ako dun sa ano, may cruisaman pa eh. Kala ko nandun kaya, putik tayo. Ano, maglaro na ba? Tapos na. Sige, Tapos wilit ka kasi. Siya na. Bagal na. Tapos, maglaro na tayo, Gab. Tara! Oo. Oh, tira na, maluwang, lusot! Lusot mo na, maluwang! Lusot na! Maluwang! Ikaw kaya tumira ng maluwang kung mag-enjoy ka. Parang neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Spaceship is Oh, pre! Ano nangyari sa kasama natin, pre? Naninigas, pre! Naninigas! Yung titi ko. QC Part 2. Yeah, Rap Beats. Here we go. Basketball,
So yun guys, nandito na kami at tapos na yung video kapag ganito. At anong sasabihin nyo guys? Thanks for watching ulit. Shit, ano? Kasama na. So yun guys, subscribe lang kayo sa channel namin and click nyo lang yung notification bell at palike na rin tong channel po namin na to. Tangina, nagbabasa. So yun guys, good boy. Bwah!